Welcome to our channel! Ngayon ay November 1, 2024, or Sense Day, araw ng UNDAS. Biyernes, pumunta kami ni Papa ko sa sementeryo upang dalawin ang mga puntod ng aming mga mahal sa buhay para makapaghalay kami sa kanila ng mga kandila at mga bulaklak. At ito ang una namin pinuntahan, ang sementeryo ng Calasiao. Dito po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Enjoy watching na lang po! Pagkatapos namin pumunta sa sementeryo ng Calasiao, ay sinunod namin puntahan ang sementeryo ng Mangaldan. Enjoy watching na lang po!
Oo na po. Bari, magpapalam na kami ni Papa. Pinakita namin sa inyo itong pinunta naming dalawang sementeryo. Ang sementeryo ng Calasiao at Mangaldan. Dito po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aming channel. At paki-follow nyo na rin po ang aming Facebook page, the same channel. Okay? Paalam na mga friends. Bye-bye! Bye-bye!